Good morning guys, isang magandang araw naman na Sabado para sa ating lahat. No? Nandito tayo ngayon mga idol sa Hulong Duhat, Malabon. Yun, para mag-update tayo ng mga kaganapan dito at saka yung mga kung ano ba mga available na pets and animals dito. No? So tara at samahan nyo ako sa video na to. So sana ay tapusin nyo at saka suportahan nyo ang aking channel. Yung maraming salamat nga po pala sa mga patuloy na sumusuporta, sa mga nagko-comment at nagla-like. Paki-share naman ng ating video, no? Para marami makapanood. So mga idol, tara at umpisahan na natin mag-update ng mga kaganapan dito sa Hulong Duhat, Malabon. Okay, tara mga idol, let's go. Samahan nyo ako ha. Ito magkano sumakay ito mo? 60 lang yung 60 bawat isa. Ano yan, sabi ba ito? Ano tawag sa ito po yan? Wala na ipin yun. Ayos to mga idol. Magkano sa ganito kuya? 200. Ha? 200? Ayos to. O kuya, ano mo na baka... Sa mga ganito kuya, magkano? Ano? 50 pesos mga idol. Ang ganda. Wala nang tawag sa ganito oh. Janitor. Janitor fish. Ayos mo, ang dami benta ni kuya oh. Sa ganito kuya, magkano? 80 din. 70. 70. 70 makaidol oh. Maganda. Kuya. Ang dami pa oh. Sa mga ganito, nagbebenta ka din. Ayos no. May mga laruan pa si kuya dito, mga display oh. Binibenta mo din ba ito kuya? Magkano? 30. 40. 30. Ay, 30 pesos. Ayan, mga idol oh. Ayun. Ito, fighting. Ito, ano to? Fighting fish. Talagang nakikipag-away ba talaga ito? Naglalaban yan. Ay, naglalaban to? Mga kalaban niya, fighting fish din. Nakaparehas yan. Ayos mo. Akala ko yun lang yung pangalan niya. Fighting fish pala talaga ito, mga idol. Magkano sa ganito kuya? 100. Ayos mo. Dito ah. Ano ba tawag sa ganito kuya? Water snake, mga hilang-hil. Ha? Parang mga isda lang dito. Water snake yan. Kasi sa tubig siya. Water snake. Sige kuya mga idol, hanapin nyo na lang no? Ano kuya? Kuya, taga-saka pa pala nawi? Kalokan. Local lang. Magbebenta ka ba online? Hindi lang, hanggang dito lang. First time mo dito yata, no? Matagal na kasi nag-block na rin. Pero next week nandito ka. Ay, bukas nandito ka. Ay, mga idol, no? Pwede si Kuya puntahan dito every Saturday and Sunday. Salamat, Kuya. Ay, ano pangalan mo ulit? Aldrin. Robert. Robert. Ang dami yung pangalan. Ano ba yun? Sa pang, ano? May pang umaga, may pang gabi, ha? Salamat, Kuya. Thank you, thank you. Eto si Kuya may pusang binebenta oh. Ang ganda naman yan. Kuya, anong breed po ng pusa yan? Persian. Persian? Oo. Bali ilang buwan na po yan? 3 months. 3 months pa lang, ang laki no? May kapatid silang fish. Ano gender niya kuya? Female. Female. Kapatid sila, parang female. Ganda oh. Tapos yung ano niya, kulay ano, para orange yung kanyang mata oh. Magkano niyo po binibenta yan kuya? 4,000 lang namin nila. 4,000 bawat isa. Oo. Ayun oh. Mura-mura na no, 4,000 bawat O, isa. female pa yan. Female. Sa ganyan kuya, may bakuna din yan no? Oo, meron. Pero yan po may bakuna na siya. Ayun, may bakuna na rin. Meron po din po siyang bet card. Bet card po meron. Oo, ay, walong din Ay, wala dala. pa. Nasa bahay, di namin dala. Okay. Ganda na din no? Saan pa po kayo kuya nawi? Sa Valenzuela. Sa Valenzuela lang. Oo. Saan po sa Valenzuela? Sa Kuloong.
Kuloong. Malapit-lapit lang din, no? Pangit lang yung daan. Sana, malapit lang sa lubak-lubak. Kung sakali kuya may may magka-interesado, pwedeng meet up kayo. Pwede naman ba? Okay Basta lang. lang Valenzuela. Dito lang din, no? Kaya kaya. Ay, kunin ka lang yung contact number mo kuya, baka may mga interesado rin sa ito sa Persian mo, no? Persian po, no? Person. Ayan. Ay, kunin ko lang yung contact number niyo. 0928 0928 201 201 4330. 4330. Ayan si Kuya Jude. Si Kuya Jude mga idol, oh. Ito yung kanyang binibentang pusa. Dalawa to mga idol, ayun yung isa, oh. Kapatid na po. Kapatid. At pakita nga natin kuya. Ayan, oh, ganda, oh. Parehas female yan. Female parehas mga idol. Ang ganda ng kulay nila, oh. Kuya Jude, thank you po, ah. Salamat din. Ayun, dito naman tayo sa mga chow-chow ang mga idol ito. May chow-chow. Kaya sa ito, ito mga idol chow-chow. Oh. Ilang buwan na to kuya? 2 at kalahati. So magtatatlong buwan mga idol. Ang ganda oh. Ano mga gender nito kuya? 2 babae, 1 lalaki. 2 babae at saka 1 lalaki. Ganda oh. Ito ano ito babae. Check nga natin yung gender niya. Oh, ito babae nga. Babae mga idol. Magkano mo kaya binibenta yan? Isa. 7K bawat isa. May vaccine na ba yan kuya? May vaccine. 2 diom at saka 1 5-in-1. Ayan oh, baka naghahanap kayo ng chow-chow mga idol oh. Kaya ano pangalan nyo? Vincent. Ayan, si Kuya Vincent. Sa pa po kayo galing kuya? Yan lang po, malaki. Dito lang din. Kung sakali nag-iwan ba kayo ng contact number, pwede nyo bang ibigay? May mga, minsan kasi may mga naghahanap na ano, no? May mga interesado. 0951 0951 369 369 45 45 89. 89. Ayan ang mga idol yung contact number ni Kuya Vincent, no? Salamat Kuya Vincent, ha? Saan ka pa pala nauwi? Yan lang, sa malapit lang. Malapit lang din. Yung chow-chow ni Kuya, oh, 3. 2 babae at 1 lalaki. Kuya, thank you ah. Kuya, good morning. Ano ulit pangalan mo? Dennis, Kuya Dennis, mga idol. Ano dala mo ngayon? aso sa kaibon. Aso at saka ibon. Napakita natin yung ibon mo. Ayun, ang gaganda ng ibon ni Kuya. Parang apple to, eh, no? Ano tawag sa ganyang kulay, Kuya? Aswan na albino. Ay, ito yung Alswan albino. Ito, ang ganda nito. Parang may pula na, black. Ang ganda, oh. Magkano benta mo sa ganyan? Ito to? 700. 700. Ba't gano'n yung mata niya? Ano yung parang black tapos pula? Yung pinakagitna niya pula, oh. Ang galing, no? Pero lahat yan, 700 bawat isa. Dito lang sa mga... Dito, 300. 300 to. Ang ganda mga idol. Eh, dito naman tayo sa, sa papi mo. Ito, crossbreed ng Pomeranian sa Chicho. Pomeranian Shih Tzu. 4K. Ayan. Magkano dyan? 4K. 4K. Ayan mga idol. Ano gender dyan? 11 months. Ano, babae, lalaki? Lalaki. Lalaki, 11 months mga idol. Malapit na to ah. Baka nag-ano na nga ito eh. Ano nga, babae ba ito lalaki? Lalaki. Lalaki. Pwede na. Ito naman, anong breed to? Ito, crossbreed ng Husky. Blue Husky. Magkano benta mo dyan? 2,000 lang. 2,000. Ito naman, terrier oh. Crossbreed Chihuahua. Chihuahua. Ayos no. Magkano dyan? 2,500. 2,500. Ay, mga idol. Daming benta ni Kuya, no? Papi at saka ito. Kanina eh. Ay, may nabenta ng Shih Tzu. Ayan, no. Magkano mo naman nabenta? 4,500. 4,500. Saan pa kuya nauwi? Monumento. Monumento? Tuwing Sabado, Linggo, nandito ka? Oo. Ayan. Parang nakikita nga kita kasi dito. Sige, Dennis, mga idol. Ayun, ganda lang ibon niya, oh. Ayan, 700 lang bawat isa. Kung sakali nagbebenta ka naman sa sa mga bawa, nakikipag-meet up sa'yo. Okay naman sa'yo yun. Ay, kunin ko lang contact number mo. Baka may mga interesado sa ibon mo. Ang gaganda, oh, mga ibon. Ano contact number mo kay Dennis? 0948 0948 731 731 7536. 36. Ayan, si Kuya Dennis, mga idol, hanapin nyo. Taga dito lang din yan, sa Malabo. Ay, Monumento. Ayan, salamat kay Dennis, ha. Thank you. Ito mga idol, may mga magagandang papi, oh. Ayan, oh, sarap lang ng tulog. Kuya, anong breed to? Tay, anong breed to, Tay?
Anong breed to? Anong breed po? Ito mga to. Ay, ang ama niyan lang kasi yung chow-chow, tsaka Chow-chow. yung ina niyan, yung ano lang. Aspin. Aspin. Aspin yung nanay, saka chow-chow yung tatay mga idol. Magkano kuya binibenta mo? 500. 500 lang bawat isa, no? Pero may bawas yun. May bawas pa naman. Ayan. 500, may bawas pa. Mura-mura na yun, ah. Mura-mura na. Mating sa tingin. Mura na, no? Mura na, 500. Oo nga, minsan yung bumibili, gusto. Hingin na lang. 100, ganyan. Sige, kunin mo. Ayun na lang. Ay, sa mamatay sa bahay, nahuhulog eh. Ay, ganun. Pag nahulog Saan pa po ba kayo umuwi? Saan kayo umuwi? Sa Lambaw, Bando. Ubando. Ayan. Thank you, tayo, ah. Salamat. Salamat din. Mga nanay si Nanay Rebecca. Good morning, Nay. Wala pa COVID, nandito na kami, dinala namin. Kanina pa kayo dito? Hindi, wala pa COVID, nagkautak. Oo. Dinala namin yun, yun ang nagsama-sama sigarito yun. Oo, ito si Nanay kahit saan ito na pupunta. Bukawi. Bukawi. Saka dito. Malolos. Kung saan. Malolos. Nagmamalolos din kayo. Liwa. Ito mga dala ngayon ni Nanay, mga idol, oh. Dala yung email para natin Ang ganda nito, oh. Nay, magkano benta nito? 400 pa. 400 pares, ah. Pwede na, no? Mura-mura na mga idol. 400 ang pares. Tapos meron din siyang ito mga papi. Magkano naman po dito? 800 din tayo. 800 bawat isa. Ayan. Ito 800. Tapos dito sa white 400. Pwede na, no? Mura-mura mga idol. Pag napalaki mo ito, Oh, and mga idol, puntahan yung sinanay dito. Kung sakaling wala kang dalang manok ngayon, Nay. dala nila eh. Ay, iniikot. Iniikot na. Ayan, pahintitingin. Ito, dala naman dalawa yan. Tsaka may babae, nabili ng dalawang Dalawang babae na benta na. Kalapate, dala yung ano. Thank you na ya. Salamat. Dito naman tayo sa mga hamster. So ito kuya, ayun, pakita natin okay lang. Ito mga hamster idol, oh. Magkano sa mga ganito kuya? 250 pares. 250 ang pares. Ayos to. Ano tawag sa ganito? Pansirat. Ha? Pansirat. Fancy rat. Ayun, oh. Fancy rat mga idol. Origin ng mga dagang kosta. Oh. Ayun pala yung mga dagang kusta, no? Tapos ito, ganito. May, ano to? Ano tawag niya, kuya? Golden hamster. Golden hamster. Magkano naman dyan? 120 pares. 120 ang pares. Gaganda, no? Oh. O, sa mga mahilig sa mga ganyan, no? May surang dagang bahay dyan. Oo nga, ito. Makala ko, dagang bahay ito, oh. Ito. Black na black. Kahit ito, oh. Mas lalo na to. Ayo nga, oh. Mas malala nga to. Grabe naman to. Baka dagang bahay nga yan, ah. Hindi. Hindi na. Puti ang dibdib Ah, niya. joke lang mga idol. Halata namang ano. Kaso Puti rin mukha lang yung talagang bigote. ano. Oo nga eh. Magkano benta mga ganyan? 500 pares nito. 500 ang pares naman. Mahal to. Ito lalaki yan, no? Babae. Ay babae. At yung lalaki. Ano pangalan mo kuya? Ha? NG. NG. Mga idol sige NG, oh. Hanapin nyo na lang kung sakali naghahanap kayo ng mga ganitong klase mga pets. Ito daga. Ayos. Black talaga eh. May pakita nga natin yung mga ano mo. Di ba nakakawala yan? Hindi naman. Madagascar. Madagascar mga idol. Magkano dyan? Renta lang isa dyan. 30 lang bawat isa. Ano ba kadalasang pinapakain sa ganyan? Chick booster tsaka balat ng pakwan. Hindi, halimbawa sila. Ano, Chick booster, yung pagkain ng mga sisiw. ayun. Ito. Ito yung maliliit naman. Dubia. Ano, no? Dubia. Rubiar. Magkano naman dyan? 15 pares. 15 naman ng pares dito. Ayos, no? Ay, ito ano mga to, mga halaman mo naman. 10 lang. Ito 10 piso lang. Ano to kuya? Aquatic plant. Aquatic plant. Ay, nakawala isa. Ayun na, lumusot na. Oo. Naku po. Buti hindi tumakbo ng ano, malayo. Hindi sila Hindi sila nagtatakbo ng ano. mga 10 sila mga pila. Ah. Hindi sila mga maliit lang.
Kuya, salamat ha. Thank you, thank you. Dito may mga kalapati. Makita naman natin yung mga kalapati dito oh, sa mga magkakalapatis dyan. Ayan. Kuya, good morning po. Magkano sa mga ganyan mo kuya? 80 bawat isa. Ito mga magkakapatid oh. Isa kulay eh. Ganon din dito kuya, 80 pesos. Ay, 300. Bakit anong... Tipler, 300 bawat isa. Ganon din dito. Dito kuya, magkano dyan? Mga ano pa to, no? 200 isa. Mga inakay pa. MMFC kasi. MM yan. Ano ibig sabihin ng kuya? Ay, ganon. Ayos, no? 200 bawat isa. Club race. Ay mga idol, 200 bawat isa oh. Si Kuya, ano pangalan niyo po? Brother Louie. Brother Louie. Ang number ko, 0999-479-2119. 0999-2119. Ay mga idol, baka naghahanap kayo. Kontakan niyo si Brother Louie. Ayan, lagi nandito yan every Friday and Sunday. Kuya, salamat ha. Ano klaseng manok to kuya? Hindi na ba eh? Hindi ko makilala eh. Magkano? 1.5. Ano yung pabenta lang sa'yo? Ganda oh. Binabay mga idol. Ano kayang ano nito? Bloodline oh? Ha? Kasilihim. Ano po? Ano tawag dyan? Kasilihim. Ganda oh mga idol. Ilang buwan na yan kuya? 18 months. 18 months. Magdadalawang taon mga idol. Malaki. 1.5 mga idol. Yan kuya, magkano benta mo? 1.7, pero pwede 1.5. 1.7 hanggang 1.5. Ano tawag sa ganyan? Kelso. Kelso sweater. Ang tikas na to ah. 4 na taon. Kaya pala. Magkano ulit? 1.7 hanggang 1.5. Depende no? Oo. Ganda mga idol. Yan lang kuya dala mo? Ito lang. Trabaho, busy na sa trabaho eh. Hindi na makakatos. Ano pangalan mo kuya? Makmak. Si Kuya Makmak mga idol. Saka pa kuya galing? Botas. Taga Nabotas. Ganda ng manok mo eh. Kaya salamat ha. Kaya ano tawag sa ganyan manok kuya? White hat. White hat. Ganda no? Eh bata pa. Bata pa. Ay mga idol no? 6 months. Magkano benta mo kuya? Binibenta. Ay di mo binibenta. Bitaw lang. Abang ano lang, Bitaw. binibitaw-bitaw mo lang dito. Saan ka mo na uwi? Sa Tagalog. Tagalag. Malapit-lapit lang. Nadadaanan na ba yung ano dyan? Yung daan dyan? Medyo pa. Nagpapadaan pa din sila? Ayan mga idol oh. Si Kuya Tagalag. Ganda ng manok oh. Kala ko binibente. Ano pangalan mo kuya? Ano? Kano. Si Kuya Kano mga idol. Ayan. Pinasyal lang yung manok niya dito. Pambitaw-bitaw. Sa bitaw lang. Bata pa eh no? Aning na buwan? 6 na buwan. Ganda ng pa eh. Kaya salamat ha. Kuya Kano mga idol. Ano natin kung ano kung tayo anong klaseng manok yan tayo? Ano tawag yan? Ha? Palahi mo. Ano tawag sa ganyan? Ulang linaw. Ulang linaw. Ano ito, tinabasa mo na yung ano yan? Dati ng tanong yun. Ay, ganyan na talaga yung palong niya. Ganda, no? Binibenta mo tayo. Ilang buwan na po ba yan? Ay, ano? na. Matikas na rin. Ganito niya eh. Magkano po benta nyo? 8. Tawal mo ni mama sa logo. Yung 8 mo nga, ano eh, sakto na, ano pa, tama pa pakain lang, eh, no? Tama pakain lang. Gamot pa. Panggamot pa niya, vitamins. Ang mga idol, binibenta ni tatay. 800. May bawas pa. May bawas pa rin. Halos yung mga, ano lang, papayad lang sa pagkain niya, no? Tayo, ano pangalan mo, tay? Ano pangalan nyo? Rudy. Oli. Ayan, saan pa po kayo galing? Yan na kami sa Katmon. Taga Katmon si tatay mga idol. Malapit sa Francis
sa may Robinson. Ito lang ang dala mo, tay. Ito lang, no. Ayos, no, ganda. Tay, salamat ah. Ilang buwan na yan, kuya, ganyan? 4 months. 4 months. Binibenta mo na? Oo. Oh, batang-bata pa, no? Ganda yung manok. Halata-halang na bata pa, no? Magkano kuya benta mo? 500. 500. Mura na. Ano yung palahi mo? Oo. Ano brand na yun, kuya? Carol nanay nito, white at sang ama. White Hats yung ama. Tapos yung nanay. Carol. Carol. Ayos, no? Yan lang ang dala mo? Yung tatay, nandiyan din. Ay, ganun yung tatay. Hindi ko binibenta, pinakikita ko lang. Oo. Sa pa ako yan na ano, galing? Yan lang, sa tansa lang. Dito lang din. 500, pwede na mga idol. Ganyan kabubura yung mga manok dito. Kaya salamat ah. Ano pangalan mo ulit? Ninyo. Ninyo. Salamat kay Ninyo. Hi, good morning. Pakita natin yung manok mo. Ganda oh. Ano tawag sa ganyan ko yan? Ah, lambuyog. Lambuyogin no? Oo nga eh. Bata pa to no? May 1 taon. Ah, wala pa 1 taon. 6 na buwan pa lang. Yung nga, hindi yung ano pa, yung kahig nyo. Magkano kaya benta mo? 1.3. Ayos, no? Guwapo eh. Yan lang ang dala mo, kuya? 1.3 lang. Saan ka pa kuya galing? Saan ka pa galing? Ikaw? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Tansa. Ayun, no? Taga-Tansa lang din si kuya, mga idol. Salamat, kuya. Salamat. Ito mga idol, si Boss Perry, oh. Okay, kahit saan mo makikita to, sa Bukawi. Ngayon, nandito sa Malabon, mga idol. Ganda ng mga dala niyang manok, oh. Ano yung mga manok mo ngayon, mga palahi mo yan? Ay, kumbaga may hinahango ka, pero may mga palahi ka. Sa ganyan, kuya, magkano benta mo ngayon? 3K isa. 3,000 bawat isa. Ay, ito yung mga dala mo ngayon. Dami, no? Sa ganito, kuya, magkano? Sa ganyan, magkano? 3K din. 3,000. Dami, oh. Ay, marami kang pagpipilian, mga idol. Ay, sa ganyan, kuya, magkano? 3.5. 3,500. Solid, no? Ano bloodline ko yan ng ganyan? Mga ano to, sweater belt. Sweater Kelso. Ayan, mga idol. Ito si Boss Perry, nag-iiwan ng contact number to eh. Pwede nyo kontakin. 0923 0923 650 650 4152. Ayan mga idol, si Boss Perry. Taga, ano po kayo, no? Ay, nabotas. Ayun. Salamat ah. Boss Perry, mga idol. Ayun, may binabay, mga idol. Boss, magkano sa binabay mo? 1.5. 1.5. Ba't may ganyan yan, no? Galing sa Panalo. Ah, Sugat ko. oo nga, no? Panalo lang. Panalo. Magkano benta mo ulit? 1.5. 1.5 lang. Kulang na yan. Ano bloodline yan? Wala, nabili lang rin namin. Nabili mo lang din. Ano pangalan mo, kuya? Limoy. Si Moy Moy. Ah, si Moy Moy. Saan ka pa galing, kuya? Diyan lang. Ah, malapit lang din. Binabay, mga idol, kakapanalo lang. Binibenta yan ni Kuya Moy Moy. Kuya, thank you ah. Ito mga idol, Pomeranian, no? Baka naghahanap kayo. Pomeranian. Ito, Pomeranian din. Magkano sa ganito, kuya? 10,000 bawat isa. Ilang buwan na to? Magtatatlong buwan. Ayan, no? Saka ito mga chihuahua, oh. Babae. Ito mga parehas lalaki yung dalawa. Magkano naman dyan? Ito 10,000. Tapos dito 9,000. Chihuahua mga. Ito may pusa kayo, no? Sa unit ko. Persian. Magkano dyan? 6,000 bawat isa. Ayan, no? Mahilit. Dalawang babae at saka isang lalaki. Nagkakagulo sila, oh. Sa mga naghahanap, no? Meron sila mga ano dito. Persian na mga pusang mahalo sa Chihuahua. Pomeranian. Nag-iwan ka ba ng contact number, kuya?
0968-6831158. Ayan, si Kuya Jason. Ayan, mga idol, si Kuya Jason. Thank you, Ay, si Kuya, binibenta din to, no? Pag. Yan lang ang dala mo? Wala kayong mga gamit ng ano? Aso? Akala ko ulam eh. Ayan, si Kuya hindi nawawala yan dito lagi. Every Saturday and Sunday. Magkano sa pag mo, Kuya? 7 na lang. 7,000 na lang. Mura na. Bali, ano gender niyan? Lalaki, no? Lalaki. Ilang buwan na to? 5 months. 5 months. Ay, malapit na to. Oh. May bakuna na rin to, Kuya. Oo, ulit, oh. Pag mga idol. Deworm, ano, meron na to, bakuna. Kaya ano pangalan mo? Christian. Christian. Ay, mga idol, hanapin nyo na lang si Kuya Christian dito. Contact number, hindi ka nag-iwan, no? Pwede naman. Pwede naman. Ay. Anong contact number mo, Kuya? 095 0956 531 531 2753. Okay, si Kuya Jason, mga idol. Ay, ano ulit? Christian. Christian. Salamat. Ito pala si Kuya Jason. Salamat, Yun, mga idol, that's all for today's video natin. Mga idol, ang tiyanggian nga po pala dito ay open lang tuwing umaga ng Sabado at Linggo. So may mga nagpupunta daw kasi dito ng mga alas 12 hanggang alauna, may mga pupunta. Close na po sila, mga idol. Mga 11 lang yung mga, kung sakali mga hanggang 11 lang, pwede po kayong pumunta. Para may mga abutan pa kayo dito. Sa mga bibili naman ng manok, so kailangan agahan nyo kasi napakabilis talaga ng bentahan dito ng mga manok. So hanggang dito lang muna tayo. Maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa aking channel, sa Team Solaris Vlog, ay mga idol. At saka siyempre sa Biyaheng Hulyo. Ayan, malapit na tayo ma-monetize doon, mga idol. So patuloy nyo pa po ako suportahan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo na sa mga bago at parating natin mga video. Ayun, maraming salamat at ingat-ingat po kayo saan man kayo naroon. Maraming salamat po. Thank you.